Hi guys, tag-init na naman now. Anong iniisip nyo para maging cool? Hindi ang init dito sa Dagupan City. As in, nakakapanghina ito. Ingat lang laban sa heat stroke guys. Lakas ni Haring Araw eh. Esep lang if ano ang makakabuti na makakapag-enjoy. Alright. Una nating isipin now ay kumain ng masarap at malamig. At sa ating pagpapatuloy, pagkatapos kumain, esip-esip naman, mapasyalan. Magaling na idea ang bumisita now sa Kapitolyo. May beach at pasyalan doon. Masaya ang magpunta doon kasi maraming puno doon at maganda ang Long Beach. Alright. Okay. So, magpunta na tayo sa Long Beach dito sa Baywalk ng Kapitolyo.